Apo. Mayat-mat na tangkang mat dito. Oh no! Nagalit! Yun, kaya niya. Power, power! So, try natin. Tignan natin ngayon guys kung kaya ng powers natin to. Madulas yung dyan eh. Namapag nga pala kung pan. Hindi kayo para saan? Video ka. Tagalay ito. Tagalay.
Uy. Uy. Naggalis yun. Wala mo natupon si Nelly ko ako. Wala. Dito talaga. Mabita kang kumpas. Ito yan. Yeah. Hita ka. 2.6 yun eh. Hello! Mayat-mat na natangkang mat gano'n. Ada curve na yun. Agawagin! Ang sarap. Si Bayer na lahat mga alam mo. Ano? Pababa lang, gaya niya oh. Diba sila, babaot na eh. Ay, giyawit sila ka dito. Napulig-lig kita talo yun na eh. Ang anamot tayo. Talo yun. Pag-amot tayo.